Palakpak ang mga kubo na ito sa isang resort sa Bawang, La Union. Ang mga beach resort sa lalawigan ng La Union ang napili ng mga magkakamag-anak at magbabarkada na dayuhin ngayong long weekend. Gaya ng mag-anak na ito na dito napiling ipagdiwang ang kanilang mini-family reunion. Galing po ng Germany. Tapos umuwi dito sa Pilipinas. Bakit po dito sa La Union? Bali, nagbakasyon lang po sila mata. Malapit. Malapit. Anong ginawa natin dito? Swimming o ano? Parang swimming lang po. Galing pang Nueva Ecija ang grupong ito. Dito rin sila sa LU nagkasiyahan at naligo. Mainit po, syempre. Summer ngayon. Family po, and extended family. Kita rin ang dami ng beachgoer sa baybayin na in-enjoy hindi lang ang swimming, maging iba pang water activities. Ang mainit na temperatura, nagiging bentahe rin umano ng mga pamunuan ng beach resort upang sila'y dayuhin. Tinitiyak din ng otoridad na naka-alerto rin maging ang mga bantay ng bawat beach resort sa kaligtasan ng kanilang mga bisita at customer, kasabay ng iba't ibang paalala para makaiwas sa anumang disgrasya. Itong araw ng May, lumalabas yung mga jellyfish. Ngayon, yun ang ano namin eh. So anong sinasabi niya sa kanila? Basta may placard naman po doon, may signages kami doon na pag may mga ganun na incidents, sasabihin nila sa amin. Or naano namin yung lifeguard doon. Joanne Punsoy, Balitang, Solid North.